for today's video guys, we're going to explore the Valencia in Negros Oriental. So guys, pasensya na kayo kay tungod gumikan nga wala na ka-vlog sugod sa balay guys no. Kay pakalit na yung mga butangas, but we are prepared now. So gamit atong one guys, atong motor mo ni atong sakyan guys no. Kita ra mo niya guys no. Mo atong sakyan para makaadto ta sa atong destination. Before that, atong tawagan kini og episode nga Laag ni Zed. Guys, naka-address sa naabot na address Valencia guys. No, mga pila ka oras nang mabiyahe padulong dire guys. So sorry sa mga tsadang nga lugar address Valencia. Nga place guys, no mo yang Beleza Enchera Valencia. Guys, so makita nato ni dire sa kay Jukan, tulong ni siya sa Chusen Cafe. Usa ni sa mga hot spring dire sa Valencia guys nga pwede nga kaliguan nato. Dito ang silang entrance kay tungod di mata maligo igor taga suri-suri guys. So nasa dire bilang water supply so talaga guys, ito pulang bato guys, color pula orange na siya guys. So guys, kung gusto mo wato dire guys, taga dumagit mo niya wato mo dire guys, mga pila pa ka paano, mga I think mga 1 hour maabot mo dire guys kung taga dumagit mo. Pwede mo travel gamit ang motor, kaya ang motor. So guys, mo ni siya usa sa mga tsada diri nga lugar diri sa Valencia. Guys, gikan may doskan sa ilang entrance na, so nanangid ming pwede ba bukan. So pero white tao ito guys, so diretso ta sa laing destination na to, part 2. Tara, let's go. 2,000 years later. Nakakata mga boss no, buto ta mga boss no, mga Chusen Cafe dire mga boss do, nakata dire sa Chusen Cafe mga boss. Mga boss, wala sa entrance dire mga boss, pero nice kay ang view mga boss. So tawa kay murag salad dire ang itlog daga picturean dire mga boss no. So mga gusto mo ato dire, hulatin ang opportunity ani kay sika kay lang view dire mga boss. No, nasa mga hindi ka migda dire mga boss. So kada kay mga boss, kay makita ninyo ang mga kanang makita inyo dire mga boss. So tsada Valencia. So guys, nabot atong kwan no. Atong food guys no. I-order tag kwan, pancit canton with egg ug kape guys no. Nasla no, so makauban. Eating time na guys. Mga boss.
years later. Bro, dito mo last. So what's up mga boss gold na mga boss. Nakatagalis pinakata sa bukid. Unaan sa balantian. No, sugod pa sa kanaluman no. Ito sa Biliza, Biliza ano sa to? Mga boss, so this is the last destination mga boss. No, makita na to gafag sa likod mga boss. No, kay tungod nakaratas pinakatas amrog maabot ng utas langit mga boss. No, nari mga aso-aso no. Mga aso-aso mura tag busunod langit mga boss. No, karon to banay mga boss kay bago kay dos langit no para makasulod tas paraiso mga kay sa mga boss sa pag-uban sa atong episode nga laag ni Zed na sa mga boss no. Salamat kay sa inyong paglantaw sa video mga boss. So good pinakaunan sa Dumaguete no, start pa ito padulong sa pinakalas na tong destination diri no sa mga boss no diri sa Gafag mga boss. So pasensya kay kutasan ko kay tungod ang aton jud kay sa mga boss. See you next vlog.